So, magandang araw sa inyo. Ito nga pala yung tutorial ko tungkol sa Blender shortcuts and Blender basics and navigations. Pwede nyo pala siyang ma-download dito sa blender.org. So far ngayon, ang version pa lang na available ay 2.79. Yan, pwede kang mag-download ng installer or yung portable. Pwede din kayo mag-download for Mac, Linux. So, yan. So, once na binuksan yung Blender, ito yung magiging itsura niya. So, meron siyang default light, meron siyang camera, at meron din siyang box. So, kung gusto nyo, delete ko muna yung box, yung camera, and yung light. So, kung gusto nyo i-rotate yung view, hold nyo lang yung middle mouse button. Hold nyo lang yan. And then, kung gusto nyo naman i-pan yung view, parang ganito, hold nyo yung shift, and then, saka nyo galawin yung middle mouse button. Yan. And then, kung gusto nyo zoom in, zoom out, yan, pwede nyo pindutin yung scroll. Pero kung gusto nyo i-zoom in na smooth, hold nyo yung control, and then middle mouse button, tapos galawin nyo yung mouse. Ngayon, kung gusto nyo naman na i-focus dun sa mismong object, select nyo yung object. Yung selection ng object ay right click, and then kung gusto nyo siyang mawala sa selection, deselect letter A. So kung gusto nyo i-focus sa kanya yung object, yung camera or yung view, click nyo siya, and then pindutin nyo yung period sa numbers keypad sa right side. So usually nasa baba siya ng number 3, numpad 3. So yan, pindutin ko yan. So yan, ganyan. So ngayon, kung gusto nyong toggle between front view, between perspective and orthographic, makikita nyo dito nakalagay sa upper right portion, user's perspective. And pag pindutin nyo yung numpad 5, magiging orthographic siya. So yung alam niyo na siguro yung difference ng orthographic and perspective. So kung gusto niyo, lagay na sa orthographic. Kung gusto niyo mawala yung part na to, pwede niyo pindutin yung T. Yan. Tools yan, tools. Tapos yung navigation, letter N sa kabila. Ngayon, kung gusto niyo pumunta sa mismo front view, pindutin niyo yung numpad 1. Gusto niyo pumunta sa right view, numpad 3. Kung gusto niyo pumunta sa back view, pwede niyo hold yung control, and then pindutin yung numpad 1, and then left view, control, and then numpad 3. Kung gusto niyo naman yung top view, numpad 7. Gusto niyo yung bottom view, numpad control plus numpad 7. Ngayon, balik tayo sa front view. Kung gusto nyo i-move ng 5 degrees, yan, katulad ng ginawa ko, pwede nyo pumunta kayo sa front view. Move ko ng 5 degrees to right. Pipindutin ko lang yung 6, numpad 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, every 5 degrees, nagtitilt siya. Ngayon, kung gusto ko namang i-move sa kabila, pabalik, numpad 4. Kung gusto ko namang i-move upwards ng 5 degrees yung view, numpad 8. Yun. Then, kung gusto ko ibalik, numpad 2. Okay. Ngayon, if ever may camera kayo, binura ko yung camera kanina, so ibabalik ko lang. Makita niyo yung cursor na to, di ba? Parang pag pindutin niyo yung left click, yung left click, mayroong cursor na tinatawag. Pwede siyang pindutin shift C para mapunta siya sa gitna. Then doon natin i-summon yung ating camera. And then press spacebar, tap nyo lang camera, add camera. Ngayon, yung itsura ng camera natin ay ganyan pa. Pwede nating ilagay yung view mismo sa camera. Ang shortcut nun ay Control Alt 0. So kung ano mismo, so nandito tayo ngayon sa loob ng camera. Pag pinindot ko yung 0 sa numpad, pupunta tayo sa loob ng camera.
Pag nirotate ko yung view, babalik sa usual spot. So what if dito ko siya gusto tingnan, pipindutin ko rin ulit yung Control Alt 0. So yun, magagamit natin yun later on sa rendering and animation. Anyway, kung gusto niyo naman siyang igalawin, shortcut niya ay grab G for grab. And then kung gusto niyo rotate, R. And then scale, S. Ngayon, kung gusto nyo i-rotate sa sa specific axis, grab, rotate, or scale sa specific axis, tingnan nyo lang yung nandito sa baba, sa lower right portion, kung saan siya nakatapat na axis. Halimbawa, G, grab, gagrab ko siya specifically sa x-axis. Pipindutin ko lang yung G, and then X. Yan. So, kapag sa Y naman, GY. Kapag sa pataas naman, GY. Ganun din sa rotate, RX. So yan, RY, RZ. And then sa scale, SX, SY, or SZ. So hindi lang sa object mode. Ngayon nasa object mode pa lang tayo. So sa edit mode, pwede nyo dito galawin or or yung shortcut niya ay tab. So, meron siyang tatlong view. So far ngayon, meron tayong mode. Ang mode natin ay nasa vertex mode. Pwede natin siyang baguhin sa face. Yung shortcut pala para lumabas yung mesh select mode ay control and tab. Hold control and then tab. So, gusto mong pumunta sa face, maging ganito yung itsura niya. Pag gusto mong pumunta sa vertex, maging ganito yung itsura. Gusto mong pumunta sa edge, yan, ganyan. So, kung gusto kong i-edit yan, GX. Ayan, kung mag-galaw siya, ito is specific axis. And then, kung gusto kong maglagay ng loop, pwede, nandito lahat yan. For example, mesh edges, pwede tayong maglagay ng edge crease yan. So, pwede din tayong maglagay ng loop, Control R. Ayan, click nyo lang. Tapos, galawin nyo. So, pag extrude naman, for example, punta tayo sa face yan. And then, click yung face na gusto nyo extrude. Press E. And then, click left click. Ayan. Tapos, pwede nyo scale, ganun. Or, pag pinili nyo E, gagalaw siya. Pag ginalaw nyo yung mouse, so, yung direction na gagalawan niya ay depende sa normal faces. So, nakaharap siya dito. Pag pinili ko yung E, dun siya gagalaw sa axis na yun. Minsan nakaharap yung normals ng face na yun. So, I think, meron pa tayo. Yung mga wireframe ito. So, ito, yung mga viewport shading natin, pwedeng rendered. So, ngayon, wala pang ilaw o nasa Blender render pa ako. And texture, material, and solid, and wireframe. So yung pinaka-simple ay solid din yung ginagamit natin. Okay, so sa mga gizmos naman, pwede mong gawing normal, local, global gimbal. Yan. And then if you want to add another viewport right here, hover mo lang tong line na to, makikita mo magbabago yung cursor natin. Right click mo and then split area, pipili ka. Yan. Tapos click mo to kung ano yung gusto mong maging dito sa bago nating ilagay. Usually kung gusto mo UV editor or dope sheet for animation or timeline, properties. So, pwedeng kahit ano yung gawin mo dyan. So, kung gusto mong ibalik naman, right click mo lang to, join area. Yan, tapos babalik. So, I think that is it. Please wait for my next tutorial. Thank you.